Morning guys, mga kamadam ko sir. Ako po ay magluluto ng pinakbet. Lagyan ko na po siya ng mantika. Sunod ko po ay bawang. Yan po, nilagyan ko na po siya ng bawang. Sunod ko po ay sibuyas. Yan, medyo brown na po yung bawang, tapos yung sibuyas. Sunod ko na po yung karne. Saglit lang pong lutuin yung pakbet. Pakbet po ito ng Ilocano. Pakbet ni Madam Ilocana. Yun po mga kamadam ka sir. Kapag medyo malambot na po yung karne, lagay na po natin yung kamatis. Halo-halo lang po hanggang sa maluto yung kamatis. Lagyan na natin yung iba't ibang gulay. Ayan, dito na po yung kamatis, mga kamadam ko sir. Tsaka malambot na rin po yung karne. Lagyan na po natin yung gulay. Ayan. Talong, sitaw, at ampalaya. Wala pong okra mga kamadam kasi hindi po tag-okra dito. Walang mabili. Meron man kasi matigas naman yun. Puro buto na. Kaya hindi ko na binili kanina. Ayan na lang. Tapos, lagyan natin ng pampalasang bagoong. Ayan. Yummy. Lagyan din po natin ng tubig na konti. Ayan. Tapos, takpan po natin. Po, buksan po natin. Tingnan po natin kung luto na po yung gulay. Ayan, nalapit na po maluto yung mga gulay. Ayan, yummy. Konti lang po yung sabaw niya mga kamadam pa sir. Kasi mas masarap po ang pinakbet kapag konti lang po yung sabaw. Ayan, medyo matigas pa po. Konting-konti na lang. Mga 5 minutes, luto na po yan. Yan po yung pakbet ni Madam Ilocana. Tingnan po natin kung luto na mga madam, ka-sir, mga bossing. Ayan, after 5 minutes, luto na po ang pakbet ni Madam Ilocana. Ayan po. Yummy. Yum, yum, yum. Luto na po yung pakbet niya. Pakbet ni Madam. Ganito po siya magpakbet. Medyo mas masarap pag crunchy mga kamadam. Yan po. Yan po yung pakbet ni Madam Ilocana. Yum, yum, yum. Let's eat. Bye!